this is your Tita Martha. Welcome to my channel, my Sunny Insoy. Ngayon, mag-harvest kami. Today is harvest time. Actually, this is 104 days after planting. This is Pioneer 3530. Ayan, oh. Ang ganda niya. Ayan, ang 3530. Look, oh. Yan, ang 3530. Ganyan sila. Harvest. Nalagay muna nila dito. Then, mamaya isasaking nila yan. Yun. Ayan, dito, ipapakita ko. Hindi pa di eh. Tapos, ayun, since nagmamonitor. Pakitaan ko paano mag-ano. Ayan, no? Wala pa. Ayan. Look, ganyan ang mag-harvest ng mais. This is 3530 YHR, Pioneer. Ayan. This is one of our harvester. Ever loyal harvester. Nong baliong. Ayan. Ganyan sila magpanit. Yun, o. Yan. Itapon tayo doon. Tapos, mamaya nila isasaking. Yan, o. Ang bilis, no? Sa isang, ang iba kasi, dalawa ang puso. Yon. Yon. Tapos itatapon niya na naman. Yon. Look, ito yung puso ng ng 3530 na malapit sa naanuhan ng mga branches. Ang liit niya, ang liliit nila. Compare dito sa medyo walang trees, ang laki niya. Yan. Look, yan ang mais dito sa walang mga puno. Ang ganda niya. Ilang rows siya? Taba niya. Puno siya. Puno. Ang mais. Yan. Very satisfied naman ako sa performance ng Pioneer 3530 YHR. Kaya siguro mag-stick ako muna sa kanya. 14 rows daw. Yan. Kasi maganda yung ani namin sa Pioneer 3530 YHR. Yan. Pot. Ayan. Isa pa yan, Ganyan sila mag-harvest. Huwag na. Yan, ganyan mag-harvest. Pakita lang harvest, ha. Ganyan sila mag-harvest. Ang ganda-ganda ng aking mais. Yan. Okay, this is your Tita Martha. Please subscribe to my channel, my Sunny Insoy, and like this video if you like it. Yon. This is your Tita Martha saying, Happy Maisa!